Hello! Magandang buhay and welcome to my channel. For today's video, alam niyo naman po sa aking post na jowa reveal po. Ayan po, ito na po yung hinihin sa inyo. Kasi marami na sabi sa akin, ba't ang tagal ko daw hindi nag-jowa ulit. Pwede na! So ngayon, magkakaroon po kami ng Q&A. So, bago yan, tawagin natin ang aking guest na si Kabingaw Vlog. Hi guys! Okay na yun. Hindi, bumati ka. Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Yon, Kabingaw Vlog nga pala. At your service, mga kangaw-ngaw. Yon. Ayan. So, ayan mga Bax, yung content ko po is Q&A with my jowa. Anong tanong? Stay from agad. Ayan, from Ivan Carayo. Bakit mo siya minahal? Sino mauna ako? Bakit ko siya minahal ako muna? Bakit ko siya minahal? Kasi una pa lang, nagpakita kagad siya ng interest sa akin. Yung mafe-feel mo agad na parang seryoso, yung parang gusto ulit sumubok sa pag-ibig. Yung parang yun. Ikaw? Tapos na. So ako naman mga kabingaw ngayon, sabi nga nagkaroon siya ng interest agad sa akin dahil sa pinapakita ko sa kanya ng mga kilig moment mga kabingaw. Actually, hindi naman ako yung taong mabilis sumuli ng kiliti ng isang katulad nila. Tsaka kahit sa mga babae rin po, ginagawa ko rin yan. Pero actually, hindi naman po palagi kasi mahirap po yung manloko ka at saka gagawin mo yung mga technique na yun, kakarmahin ka rin sa akin. Kaya yun, nakita ko yung effort ni Baklang Waray sa akin at saka nagpapasalamat ako sa tulong niya rin. Kaya yun, parang pakiramdam ko talaga, napakagaan ng pakiramdam ko sa kanya. Napaka-solid yung pagmamahal na binibigay sa akin. Saka yung pagmamahal ko sa kanya, napaka-solid. At saka buong buo yun, walang halong kasinungalingan, walang halong lokohan. At saka sabi ko sa kanya, totoong relasyon, walang lokohan. At saka hindi ako nangahangad ng material na bagay sa kung anong meron siya na kaya ibigay sa akin. Hindi ko inangad yun. At saka yung inangad ko lang yung pagmamahal niya. At saka yung effort ng relasyon, saka unawaan sa isa't isa. Yun, mga kabingaw. Kidilig ako dun ha. Ang haba ng speech niya. Yeah! So, next question po from Roldan Sagachorica po. Hello po, Dandan Lutong Sarap. Yung tanong niya po, saan kayo una nagkakilala? Sino unang nanligaw? So, yun, mga kabingaw. Unang nagkakilala kami sa Facebook. Sa dating app kami nagkakilala. Actually, habang ka-chat ko siya, sabi ko, unang chat ko sa kanya, hi be. Sagot niya, hi po. Tapos, sabi ko sa kanya, taga saan ka? Sabi niya, taga Castel siya. Taga Castillejos. Kaya sabi niya sa akin, ikaw ba taga saan? Sabi ko, taga-Olonga po ako, sabi ko. Tapos sabi niya sa akin, alam mo na ba? Sabi ko, ano po yun? Nabakla daw siya. Sabi ko sa kanya, wala akong pakialam kung ano ka, at saka wala namang, ano yun, nakalimutan ko na. Basta may sinabi ko doon na wala akong pakialam kung ano siya. Kaya yun, medyo doon pa lang kasi naantig na yun daw yung philosophy niya. Yun, kaya nagkaroon siya ng feeling na kahit
bago pa lang ka-chat pa lang. Yun, nagbigay na kami ng Facebook namin, tsaka Messenger namin. Hanggang yun, nakapunta ko sa bahay nila. First time walang halong kaba, tsaka walang halong dalawang isip. Ako rin, wala eh. Siyempre, pag totoo na kasi yung pag-ibig na dumating sa'yo, walang kaba kang mararamdaman, walang takot. Yun ang naramdaman ko sa kanya. Tinanong ko siya, yun rin po yung naramdaman niya. Ayun, sa dating app kami nagkakilala. So, ayan. So, nasagot na po niya lahat. Wala na akong sasagot. Ayan, totoo po yung sinabi niya. Sa dating nga po kami nagkakilala. And then, siya po yung unang nag-approach sa akin. Ayan, dahil doon, dahil sa mukha kong mukhang baba, nalilang ko po siya. So, next question po from Binatang Waray, Jero Arbios Bolido. Tanggap na po ba siya ng pamyo at pamya? At pam? Sa ngayon mga kabingaw yun, hindi pa po actually actually kinikwento ko sa nanay ko eh. Actually hindi pa lang po siya, hindi ko pa lang siya pinapakilala. Tanggap na po siya. Kasi una sa lahat hindi lang po siya yung unang naging jowa ko na Becky. Actually may una pa pero wala na kami noon. Actually, gusto po ng nanay ko yung mga jowa. Kasi, gusto ng nanay ko yung baby. Kasi nahalaan sila na parang magaan yung feeling nila. Gusto nila na yung sa amin baby na mahilig magpatawa. Yung gusto nila. Yun, tsaka hindi pa siguro oras ngayon na ipakilala ko siya na buo doon sa pamilya ko. Kasi mga kabingaw, medyo bago-bago pa lang po kami. Hindi pa masyado yung kilala namin isa sa amin. Ngayon lang po kaming wala pa atang 1 week o 1 week na. 1 week na sobra yun. Kailangan po namin umabot ng 1 taon muna bago namin pakilala ko siya sa mama ko. So sa ngayon, kinikwento ko na siya sa mama ko. Okay naman. Pero sa ngayon hindi pa medyo kami ready na makilala ng personal. So sa akin naman po, sa tanong ni Jero, sa tanggap na po ba siya ng pamilyo at pamilyo? Sa akin kasi, Sige, po. Sa akin kasi, nakilala na siya ng ate ko at ng mga kapatid ko. Kasi nga, sabi niya, sabi niya kanina, pumunta na siya sa bahay namin nung first meet namin. Tapos hindi siya nag-alinlangan na pumunta talaga doon. Sasabihin ko na hindi pa siya tanggap ng pamilya ko. Pero alam ko, nararamdaman ko, matatanggap din siya. Kasi pwede ko sa kanya, dati sa last na nakarelasyon ko, ganun din yung naging sitwasyon namin noon. Pero hindi yung sumuko. Yung ginawa niya, pinakita niya na iba yung mga iniisip nila. O mali yung mga iniisip nila sa mga nagiging karelasyon ko. Kasi hindi ko naman sila masisisi kasi alam ko naman na bakla ako. Alam ko naman yung mga thoughts nila na syempre bakla ka, lalaki doon. Baka saktan ka lang. Diba? Take note mga kabingaw. Ako kasing klaseng tao, pag sinabi kong ganito, pag siya na yun. Tsaka, take note mga kabingaw, pag nagmahal kayo dapat isa lang. Ayan, susunod na question po from Jang Rocky Castro Dumlao. Ayan, totoo na ba yan o playing na naman ulit? Actually, mga kabingaw hindi natin masasabi yung playing o totoo na yan. Siyempre, sa aking nararamdaman sa kanya hindi natin masasabing playing. Kasi kung gagawin natin playing lang to para sa ano pa yung pagsasayang natin ng oras, para sa ano pa yung pagsasayang natin ng effort, kung gagawa lang tayo ng hindi maganda, gagawa lang tayo ng
kalokohan sa taong katulad niya. Siyempre may damdamin, saka nasasaktan yan sila. Kung gagawa tayo ng hindi maganda, at saka lokohan, saka laro-laro lang, napakasama mo namang tao pag gano'n. Tsaka isa pa, hindi mo ba naisip na yung karma walang sinasalto na oras at saka panahon yan, tsaka wala araw yan, yung karma. Pag ginawa mo kasi yun, parang niluloko mo yung sarili mo pag gumawa ka ng playing na gano'n sa tao na yun. Pag gumawa ka kasi nun, hindi lang siya yung masasaktan pati ikaw. Parang ginagawa mo lang tanga yung sarili mo. Ganun. Kaya hindi po playing yung nangyayari. Tsaka totoo yung nararamdaman ko sa kanya. Napaka-special. Kaya akong tao, hindi ako nangangako ng pag-ibig sa kanya. Ginagawa ko lang. So ako naman, oo. Jang, oo, totoo na to. Kasi ako dati, di ba, may sinasabi ako sa'yo na may boyfriend na ako. Pag sinabi kong may boyfriend na ako, yun yung panluloko na hindi ako seryoso. Kasi sa kanya iba Yung, alam mo yung first chat niya na hello be, parang yung attention ko napunta agad sa kanya. Kasi yung, parang yung yung hello be mo na may patibong. Ayun. Totoo na to, Jang, totoo. Promise. Ali, ilan kayo nag-jowa? Bakit hindi pa noon? Tas bakit siya? Kaya yun, mga kabingaw, nung July 12 lang po naging kami ni Baklang Waray. Kaya dos same. Kasi yun, biglaan yun. Hindi pinagplanuhan, hindi pinag-isipan, hindi pinaghintay ng ilang taon, ilang buwan, ilang araw. Basta biglaan lang yun. Pumunta ako ng bahay na doon na. So actually, hindi pa ako napunta ng bahay niya. Love na yung tawag ko sa kanya Actually, hindi pa ako nagsabi na hihingi ako ng permission na okay naman sa'yo ito kakita na lang ako na parang ang kamay mo kasi pag tinamaan ka kasi ng pag-ibig ang kamay mo napaka makulit. Kahit yung isip mo hindi niya kaya i-chat yung mga gano'n. Napipindot ng kamay mo yung mga nasa cellphone, nag-chat ka. Kaya nag-chat ko siya na love o ito. Nagulat naman ako, okay na naman sa kanya. Kaya yun, napunta ako sa bahay nila. For the first time, nakapasok ako na mansion nila. So, yun. Mansion ni ate. So, ayan, kailan ka ng jowa doon? Yun nga, yung July 12. Kaya, yung pinopost ko may mga dose kasi ganyan ako pag kung anong katunog ng mansari or ganon, binibigyan ko siya ng twist para syempre may iba naman. Tapos bakit hindi pa noon, tas bakit siya? Kasi bakit hindi pa noon, alam mo naman na galing ako sa Pasko na karelasyon, sa sobra, alam mo yung sa sobrang pagmamahal mo na hindi mo makalimutan yung tapos kaya tumagal siya ng mahigit 3 years kasi nga may naman sa akin, may nagliligaw naman sa akin kaso wala akong makita na interest ko. Parang napipil mo agad na manloloko, binubola ka lang, sige playtime ka lang, ganon. Tapos bakit siya? Bakit siya? Kasi, yun nga sabi ko kanina, nung unang approach niya sa akin, parang doon parang nahulog agad ako. Parang tamaan ako. Parang yung buong attention ko, kahit may kachat ako noon yung buong attention ko napunta agad sa kanya. Yun. So, ayan, maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng mga tanong. Hindi nyo pa rin ako pinabayaan dahil akala ko kasi kung mag-post ako, i-ignore lang din.
So yun, maraming salamat po sa inyong panunood. At kung nagustuhan nyo naman po ng aking video, please po like, comment, and subscribe po my YouTube channel. And please po click the notification bell po para maging updated kayo sa aking mga video. And please po, pakisubscribe po yung channel niya na Kabingaw Vlog. Ayan. Kabingaw Vlog po. Rider po siya ng bike. And then, Siklista po ako ng bicycle. ayan. Pinopromote ko din po yung pinopromote ko pala dito yung shop namin, All Cycle Supply po sa harap ng St. Joseph Church. Lahat po ng pesa ng Shimano andun po sa All Cycle Supply. Yun po, parts ng bike po, meron kaming binibenta na sakto, mura, entry level na mga bisikleta doon at saka high-end. Yun, mga parts po ng bisikleta andun po lahat. Mula sa gulong, lahat po ng gulong. Yung mga sinaunang gulong meron po. Ayan, dito po yan po sa Olonga po. Olonga po City po. Ayan, located po yan sa Olonga po. So ayan, maraming salamat po mga box, mga kabingaw dyan. Hanggang sa muli po natin pagkikita. Ako po yung Baklang Waray na nagsasabi, ingat po. Salamat po. Bye! Ingat pa. Ha? What's... Okay.